Oo, magpapagas na ako. Ito may Petron. So mula kanina sa Manila, di pa ako nagpagas. Yung nagpapunta ako kanina sa Shell. So dito pa lang akong papapunta ulit. Papunta ko ng Bicol. Sa Petron 39 lang yung gas nila. Nasaan na ito? Lopez. Petron Lopez. Mura ng gas dito, 39. Unleaded lang siya. Full tank. Unleaded full tank. Sa gift rider. Full tank mo para umabot ng Bicol. Bicol. Di ka guys sir? Oo. Taga doon po kayo? Yung asawa ko taga ron. Ay, galing sa Manila. Oo, sa Manila. Uwi na probinsya. Oo. A few moments later. Yan. Dito tayo sa Lopez Bypass Road. Kapanan tayo. Pag diniretso mo yan, papuntang Lopez Bayan yan. Dito tayo sa mabilis na daan. Yung Lopez Bypass Road, bago gawa, napakaluwag. Broken out the pieces I've been shaping lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that it will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I've been going way too hard on myself. Guess that is the reason I've been feeling like hell, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I went down a road that only got me nowhere. I've seen every corner, every inch of this place. Being all alone, it really got me thinking, maybe overthinking, that what is lost ain't gone. No, you can't just let go, 'cause it's a part of you that will make you strong. Embrace your flaws. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. I've been going way too hard on myself. Guess that is the reason I've been feeling like hell, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful scars. Hide these beautiful scars. Hide these beautiful skies. I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I've got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful skies. I've been going way too hard on myself. Guess that is the reason I've been feeling like hell, but I wouldn't change if I could restart. I ain't gonna hide these beautiful skies. Hide these. I ain't gonna hide these. Hide these. Hide these beautiful skies.
Broken out the pieces I've been shaping lately. Focused on the things that didn't make no sense. Guess that growing up was never meant to be easy. Yeah, I got used to doing everything sideways. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different ashtrays. Oh, but what? Yan, welcome to Calawag. Nasa Calawag na tayo. Calawag. Yan, susunod ng Calawag. Papuntang Tabugon, tapos Nagkawayan. Del Gallego. Rapay. Sipokot. Camarines na mga yun. Nasa Nagkawayan na ako. Ito na yung bungad ng Andaya Highway. Dito na yung danat niya tawag na Sinumpang Kalsatan. Alam ng mga riders ko. Kasi marami ng siraan dito sa lugar na to, yung mga riders na bumabiyaheng Bicol. So ayan, bungad pa lang ng Bicol, oh. Del Gallego. Bukay pa rin ang kalsada. Repair na naman. Gibada naman. Tapos gagawin ulit. Hindi pa na asfalto, pupungkalin na naman. Ewan ko ba. So ito na, sa Del Gallego na ako. Matapos ko lang kumain kaya dun sa may boundary ng Tagkawayan at Del Gallego. Doon na lang. Doon sa Del Gallego, si check dito. Sabi ng authority, kailangan. Saan sir papunta sir? Papuntang Camarines sir po. Sipokot. Saan po? Sipokot. May ano ka na sir? May medical? Meron pa. Saan kayo sir papunta sir? Sa Sipokot po. Pupot. Ah. Drop by ulit tayo dyan sir sa ano sir. Ano na kasi yung ano mo eh. Sobrang ano na. Sobrang na sa 1 week. Yung result mo sir. Magpaparapid ulit tayo dyan sir. Libre lang naman yan sir. Sa Manda ba? Doon sa may diretso ko eh. Dito sa gitna. Kaya mo mamusod dyan sir. Gitna. Apo. Tapos doon sa may tent sir na dalawa. Baba ka ng motor tapos pila ka doon sa ano sa tent. Sige po. Paparapid test. So pila mga sasakyan dito, oh. Rapid test. Rapid test dito sa Del Gallego. 2 hours later. Okay, kaalis ko lang doon sa checkpoint ng rapid test. So, chine-check doon pa kung may COVID. Yung rapid test isa-isa lahat ng namadaan, kinukuha yung travel authority ka medical certificate. Tapos pag nag-negative, pupunta ka sa LGU na pupuntahan mo dito para sa verification documents. Tapos pupunta sa munisipyo, contamination daw pa daw doon. Layo pa.
One eternity later. Katatapos ko lang doon sa City Hall para sa decontamination. Tapos para sa record. Tapos pupunta na po ng barangay para sa quarantine facility ng barangay. So okay na, naayos na doon yung mga papel. Ano lang din ako doon, 30 minutes. Nang nagtagalan talaga ako doon sa rapid test sa Del Gallego kasi mahaba yung pila. Saka mag-isa lang yung nagra-rapid, yung tatagalan. So yung pagpagas ko, yung gas ko nung last ko nagas sa Quezon Province, ito pa may 3 bar pa. Siguro kulang kalahati na lang to tangke. Kulang mga isang kalahating litro pa. So gawin ako sa barangay. So maraming salamat sa panonood sa naging biyahe ko papuntang Bicol. Inaabot na ako ng hapon dahil sa mga requirements na dapat sundin sa panahon ngayon ng pandemic. So sa mga uuwi din, dapat kailangan may travel authority kayo, dahil kung wala, hindi babalikin kayo niyan. Kailangan po yan. So maraming salamat at huwag nyo kalimutang i-subscribe ang aking channel para maging updated kayo sa mga susunod na gagawing video. So dito na ako, papasok sa barangay. Sa barangay mayroon ding checkpoint, i-record din nila. So bali marami pang barangay ang pahabahan na to. Ito lang yung medyo pasukin lang. Yung barangay na pupuntahan ko nasa 7 km mula doon sa highway na yun. So puro paahon to. Dito na breakin yung mundabit ko eh. Dito kasi kinuha din to sa Bicol. Na-break in dito sa puro pahon na to. 7 km halos puro ahon.